Hello guys, welcome to my channel. This is Perdo. Mag-install po tayo ngayon ng steering damper. So ito po, unboxing tayo ngayon. Ohlins, nabili ko rin ito sa SHOPEE, link in the description. So don't worry. Ito is RCB Steering damper bracket for Raider Carb. So unboxing tayo ngayon. So dito na, tanggal tayo ng cover. Tanggal ang cover. For that, unboxing muna tayo. Dito binuksan ko ang bracket. So ayan na nga. Mahirapan pa. Sorry, medyo di ko na po nababa yung camera. So, free sticker, dalawa. Iwan ko kung ano yung logo na yan. Basta RCB lang alam ko dyan. So, dito, yan, lagay mo dyan. Pero sa ilalim yung ano isa. So, tanggal mo na. Tanggal! Yan, ilagay mo lang dyan. DIY to guys. No need ka na pumunta ng ng mekaniko. Kaya mo na yan. Kaya mo to i-install na ikaw lang. Kung may grinder ka, pwede, ikaw lang magbuwas ng bracket. Baliktad, uy! Baliktad! Tanga mo. Yan pala, baliktad. Yan. So, sukat. Balik. Center ko dito, center. Dapat center yan talaga. Para goods. Dito, try ko kung ayos ba. Kung di siya bangga. Kung totoo bang plug and play lang ito. Kasi nakita ko sa YouTube na plug and play. Plug and play daw. Sabi ng mga naka-install. Pero wala pa ako nakita sa YouTube na nag-install ito sa Carb. Mas marami ko nakita na install ito sa FI. Yung iba pina-welding. So sa Carb, no worries. Magbawas lang tayo guys. So dito wala. Masyadong malayo. Hindi pwede may kabit kasi babangga siya sa cover. Huwag mo na kasing subukan. Huwag mo na ipilit. Kung hindi pwede, wag na. Para lang yung relasyon eh. Kung ayaw talaga, wag na. So ganyan, minarkahan ko kung saan ko papabawasan kasi wala akong grinder o sander o tawag dyan, cutter, basta yun na yun. Narkahan ko. Tapos yan.
Ayan, let's go. So ayan, ito na nga, nabawasan na yung bracket. Pag nilagay mo lang, salpak na salpak talaga siya. Ayan, salpak na salpak talaga. Kaya mas dikit na siya doon sa, yan ang tawag dyan, dikit na siya dyan. Pero hindi pa rin pwede, so narealize ko na kailangan talaga magbawas sa cover, kailangan talaga mag-cut at least konti na lang, di katulad nung last na di pa nabawasan yung bracket. So before ko ipabawas yung cover, install muna natin lahat ng bracket. So dito kailangan mo i-adjust to, i-setting mo talaga ito. So kailangan mo ikabit yung damper. Yan, kailangan mo ikabit yung damper dito para ma-setting mo ng maayos yung bracket sa liig. Mahaba na yan. So yan, nalagay na. Hipitan lang yan. Pag mahipitan masyado baka masira yung ano. So yan, dapat nasa taas yan, yung damper nasa taas. Yun. Yun na nga dyan, kasi may thread dyan sa bracket, so kailangan nasa taas yan. Ayan, may thread na yan. So ito, kailangan mong i-setting yan, dapat walang bangga dyan. Ayan, higpitan muna para mas-setting ng maayos. Dapat walang bangga, left right walang bangga. Yan, dapat mo rin setting yung height niyan kasi parang meron siyang ano, parang sasagi yung damper mismo sa bolt, kaya para siyang nasasagi o ano tawag niyan, hindi siya smooth kumbaga. So dapat i-setting mo yun para smooth. Ayan, testing. So na-notice ko dyan na parang salpak to masyado. So at least meron kang 0.5 dyan or 0.3 something. Dapat di siya salpak na salpak. Pantay dapat yung kabilaan. So ayan, adjust ko ulit. Diyan ka na lang mag-adjust. Adjust mo, center muna yung nabela mo. Tapos higpit ulit. Higpit mo ulit. Miming. Higpit lang ulit dyan. I mean dito pala, higpit lang ulit dito.
So yun, meron ng space konti. Sa kabila din may space. Hindi yan pwede masiro dyan kasi yan na yan. This dyan. Tapos tingnan mo yung sa baba mismo. So okay na yan. So dyan ka mag-adjust ng soft or hard. Nasa driver na yan, nasa sayo na yan kung anong gusto mo, kung matigas ba o malambot. Ako gusto ko yung sa gitna lang. So isang I think 6 na click galing sa soft patungong hard, 6 or 7 ganyan. Na lahat, check. So dito naman, dito mo check, ganyan ka mo check, dapat lang bangga dyan, hindi bangga. Kasi kadalik ko mo dyan, ano yan, yun. So smooth na yan dyan. Walang bangga sa bracket at sa damper. Dyan, zero ko yan. Para smooth na smooth. Yan. Ito, try ko na ipasok kung saan ako magkakat. So, kailangan ko bumaba para makat dyan. Dyan na. Pero may plano ako mamaya. So ito na guys, na-cut na. Ito para mas goods tingnan. Yan. Smooth siya tingnan. So test drive natin. Let's go! So guys, let's go! Kaya to. Ikaw na bahala mo adjust dre kung saan yung mong ganahan. Ay, pwede na on. Kung anong gusto mong adjustment, sa akin sakto lang. Yan. So, honest review, pag hinaandagan, hingi ng takbo mo para siyang sumasayaw. Yan ganyan, no? Ganyan ang motor mo pag mahina takbo mo. So maganda siya pag yung takbo mo nasa siguro 50-60 pataas. Ganyan, napaka smooth. Kaya natin ngayon. Madali lang naman i-liko-liko. So yun, mahirap siyang
mano-mano or no hands. Pag mahina takbo mo tapos gusto mo lumiko na walang kamay. Oh, ganda ng banking. So kapag mahina ang takbo mo, malikot siya. Ayan, smooth siya kapag mabilis. Putik. So yun, goods na yun, goods na yun, goods. So 100% left right, 100%. Kasi kung dito mo ilagay dun sa gilid, parang ganyan lang siya, is 100%. Hanggang dun talaga. Ayan, salpak talaga. So ito, pang carb lang ito, walang masyadong conversion, no welding, walang welding guys, cut lang dito. Tapos yung isa, yung bawasan yung bracket para mas dumikit siya doon, at konti lang yung mababawas dito kapag didikit mo dun sa salpak mo talaga. So yun, goods na goods. Good shit, good shit. So kung ito kasi magbawas dito lang, parang pangit tingnan. Oh shit. Pag tinanggal mo tong ano mo, stabilizer mo, pangit tingnan, para lang siyang ganyan, may square. So yung ginagawa ko, ganyan na lang, para mukhang design na lang din. Ayan guys, thanks for watching. That's all. Please subscribe to my channel and click the notification bell for more videos.